What's up guys? Welcome back to our YouTube channel. This is Jessen. So, at pag-uusapan natin ngayon yung mga factor kung bakit hindi na repair ang isang laptop. Okay guys ha. So, stay tuned kay dito sa topic natin dahil magandang ano to, explanation as a board level tech. Ano ba yung mga reason kung bakit hindi na repair ang isang laptop? So, kahit tataka kayo, halimbawa, kayo si customer, dinala nyo si laptop na, haba, no power, no display. Tapos, alam nyo yung board level tech, yung pinagdala nyo, legit na board level tech, pero hindi na-repair. Na so, ngayon, bibigyan ko kayo ng idea, ano ba yung mga factor. At ito ay accurate guys, detalyado ito dahil ito talaga ang reality ng isang technician. Na po, so bago kaya tayo dun sa ating main topic no, don't forget to like and subscribe and guys, oh, nasa 15,400 na tayo na subscribers uh, please support this channel guys at nakikita sa likod natin ito yung workstation natin ito yung scope ko may simpleng LED lamp paggabi yan at uh, tara magdako na tayo sa Hey, uh, sa ating topic mismo. Okay, sa so, una sa lahat din, bakit ba hindi na repair ang isang laptop? So, number one common issue dyan is, sira yung mismong chipset. Ngayon guys, ano ba yung chipset? No, ngayon kukuha ko dito ng actual board. Para po ay maging familiar din po kayo. At itong latest kasi guys, mayroong nagdala din sa atin ng laptop board as in laptop, Lenovo laptop at hindi ko na repair so bakit? sira ang chipset so ano ba yung chipset na tinutukoy ko so ito guys yung laptop board so ayan mapapansin nyo dito meron dito um, ito yung processor mapapansin nyo may another heatsink pa dito di ba So, ito ngayon, ito yung VGA, yung graphic GPU, GPU chip. So, ayan, makikita nyo may heatsink. Ayan, connected sa heatsink. Kapag guys nakita kayo ng GPU, ano ba pala tandaan ng GPU? Ang GPU ay laging may ano yan, may VRAM nakatabi. Ayan o, kita nyo ba sa video? Medyo, ano lang ah, medyo malabo lang kasi front camera ng iPhone ginamit natin pang record. Sana medyo makita nyo. Ayan, ito yung ano, yung VRAM na tawag, At nandito yung, ah, ito, yung GPU. So, ngayon, para higit nyo maunawaan, buksan ko. yan screw ko lang. Para makita nyo, no? So, ito, customer to. So, ang sabi nito is, galing na sa, sa ibang technician. O sa ibang shop, sa so, madaling salita, no? Hindi ko na sasabihin kung saan exact location. Pero sikat na sikat yung location na sa so, Pinas At karamihan ng mga technician at mga customer ay eh, dito bumibili. So, ano? so clue na yun. Walaan nyo kung saan na lang. So, galing na to doon. At nareceive ko to. balay ang cost na to is no power. Ngayon, na-receive ko siya. So, pag bukas ko ng board is masabaw na. Ano ibig sabihin ng masabaw? Pag mga term namin, mga technician, nagbangkit ng sabaw na yung board, ibig sabihin yung tad na ng flux yung board. Or, may, yung madaling salita, mayroon ng nauna sa amin na gumawa. Ayun po, ibig sabihin ng masabaw. Kapag nakarinig kayo na sa mga technician nun, ay masabaw na po yung board so medyo alanganin na po maayos so ngayon bakit alanganin maayos maaring na ano na nabugbog na yung board so yan ito yung chipset so ito yung GPU so ito yung ano ito yung VRAM na tinatawag ko kapag nakita pag nakita kayo ng ganito tapos may heatsink siya. tapos may merong VRAM dito ibig sabihin ng GPU nya no tapos kapag nakita naman kayo ng chipset na ganto, tapos walang ganto, walang VRAM, possible PCH yun. Pero dito sa case na to, ng no, motherboard na, na hawa ko ngayon, ang um, PCH ay nandito na. Ayan o, no, nakita nyo. Maring ito, PCH, yung dalawa, o pwedeng, di ko alam kung anong isa dyan. Possible ito kasi yung processor nyo yun, sa gitna, yan. Malaking crystal na yan. Tapos possible itong dalawa is PCH. So ngayon kasi ang ginagawa ng manufacturer para makatipid din sila, iniisang ano na nila, isang salpak na lang dito. 'Di ba? Isang salpak na lang. So ngayon, ba't sinasabi ko si isa sa mga reason bat hindi na ay sa isang laptop. Kato dito GPU. So ngayon itong cost na to, hindi hindi ko siya I mean sa case na to, hindi ko siya ma-convert to discrete. Kasi una, advance pa tong laptop latest. Kumbaga, tapos wala rin akong instruction para sundan, gayahin yung, ano, yung discrete to UMA, yung tinatawag. Yung gagawin mo dyan, diba, dito kasi ang trace ko dito is, etong GPU is short. So, once na nagsalpak ako ng power, ng DC, ang taas agad ng amperes ng DC bench ko, and then nagkakaroon ng voltage drop. So, ngayon short ito ngayon ang tendency kapag gano'n eh pwede mo i-disable itong GPU bisa mo ipapaganahin mo yung laptop board na walang GPU na tinatawag i-discrete mo sa disable mo na siya so ngayon hindi basta-basta yung process na yun. so dahil doon na RTO ko na siya at negative na unless kung bibili ka ulit ng board ay na lang pinaka-solution mo kasi hindi mo naman basta-basta may -basta tanggalin na lang yan kapag tinanggal mo yung short eh kailangan may pamalit ka din. So, kailangan mo naman ano yan, BGA machine, di ba? Yung pang ribol, Yung malaking machine yun, guys. Eh. So, wala pa tayong ganong gamit. So, isa sa mga reason yan, ba't hindi naaay sa isang laptop? Maring GPU, processor, CPU mo, o PCH. Yung PCH na yan, chipset yan. CPU mo, pag short yan, wala ka na yan. Automatic din na magagawa yun. So, ano pa yung ibang reason? Bakit hindi naaay sa laptop? Pangalawa naman is, ito yung bugbog na yung motherboard. Ibig sabihin, meron ng ibang technician na nauna na gumawa ng laptop tapos ang ginawa is palagi natin na paglaruan yung board. Ayun yung tinatawag namin yung mga masabaw na yung board. So, hindi nilinis na. Makikita mo yung flux. Talagang pag tinignan mo is tantad ng ano, ng oil, ng <laughs> flux. Flux ba? dinilinis. So, uh, yun yung ano doon, bug-bug na yung motherboard. Tapos, mga namin doon is bugbog burn na na. So, ngayon, yung mga ganong case, pag nakita namin, halimbawa, yung IC medyo tabingina, tapos makikita namin yung mga coil angat-angat na, yung mga MOSFET is talagang bugbog bug na. Baka, minsan, sa isang tingin pa lang eh, sabi ko, mapapais ko na, baka mapapagod ka lang dito. <laughs> Wala nang pag-asa to, kasi bugbog na yung motherboard malay natin nirehit niya si ganto nirehit niya to tapos yung ibang ano is pinagtatanggal niya katulad dito ano na to case na to kung totoo si ito lang talaga sira niya pero nakita natanggap ko to is bugbog -bug na rin to masabaw na so ngayon yun yung mga reason bakit minsan hindi na namin naaayos sabi ay papakahit kasi ano na lang eh logic na lang magpapakahirap ka pa ba 'di ba alam mo namang medyo humataas na ang chance na hindi maayos kasi bugbog na. di ba? So, I hope nakakaintindi kayo sa amin. Lalo na sa mga viewers natin. So, ngayon, ano, pa ba yung ibang reason ba't hindi naayos yung inyong laptop board? Pangatlo is yung ano, walang schematic diagram. So, importante yung schematic diagram. So, ngayon, nga bawa, lalo na sa mga latest, sa mga latest na laptop na walang not available pa sa website ng schematic. So, ngayon kapag walang schematic diagram, so, napakahirap po mag-troubleshoot nun. Na po, merong ibang way ng troubleshooting na gagawin kami para, ano, ma, ma diagnose pa rin na maayos kahit walang schematic diagram. So, gagawin mo yun by experience na po. So, ang bawa ito, walang schematic diagram, no power. Anong gagawin mo? diba? Ano gagawin mo? No power eh, walang schematic diagram. So ano bang schematic diagram? So nandoon yung ano, yung flow ng circuit. Nandito yung name ng IC, nandito yung mga pin by pin kung anong ano bang ano to, saan ang enable signal ito, anong value ng resistor, kung ilang microfarad diyan sa ano sa tantalong kapasitor. di ba? Tapos saan siya naka-connect? So napakahirap, guys kaya, kaya pag kami minsan oh nako walang schematic diagram hindi available talaga mapapakamot ka guys kasi napakahirap mag troubleshoot no walang schematic diagram so ngayon ano pa ba uh, nabanggit ko na yung una is chipset okay chipset tapos yung ano bugbog bugbog -bug bear na yung board pangatlo no schematic available yung pangapat apat ito rin pala yung ano yung tawag ito guys yung nakalimutan ko tuloy <laughs> yung ano guys yung yon walang available na parts na pamalit yan isa rin yung guys sa mga ano minsan iniinda namin nabawa alam ko na yung sira for example itong IC na tong sira alam ko na siya ang sira eh tapos naghanap ako dito sa mga scrap motherboard ko wala akong available tapos kung meron man akong ma-orderan sa website eh kailangan mo minimum 20 pieces so magkano din yon, di ba? abroad pa yon, so ayun yung mga isang reason walang available na pamalit na parts so importante yung may pamalit kang parts kasi hindi ka taga makaka-repair no? walang pamalit na parts Bawa, kung mosfet at mosfet lang naman so medyo madali lang yun kasi pwede ka makita ng mga mosfet sa mga ibang mga board no? Depende lang kung N-channel, dual MOSFET o P-channel MOSFET, no? Pero kapag yung mga IC na, so, hindi ka pwede mag, ano eh, hindi ka pwede maglagay basta-basta ng IC na ito. Kailangan same yon, Kailangan same din sila ng diagram ng IC na ikakabit mo. Kasi kahit sabihin mo mag, mag parehas ng dami ng paa, parehas po 20 pin, pero magkaiba ng diagram o karakteristik ng IC na yon na hindi po pwede masisira lalo po so ayun yung mga reason no so ako marami na akong tanggap nyo no marami akong tanggap na board minsan hindi ko nagagawa so wala akong pamalit na parts so kayo kaya si customer minsan iniinpo namin ay pasensya po wala pong available na parts no so tapos si customer naman is hindi na mapag-antay need ng na talaga so wala tayong magagawa doon need i-pull out yung item niya at bahala na siya kung saan niya dadalhin yung kanyang laptop. So, ngayon, no, nagkaroon kayo ng idea. Ano ba yung mga reason bakit hindi na aayos ang isang laptop board? So, kami guys, hindi, mga board level tech, hindi porket board level tech na may eh, lahat ay kaya namin ayusin. So, hindi naman po ganun yun. Wala pong, pag pumunta kayo sa isang shop na board level tech na inyo nakaharap, dinala nyo at tinanong nyo, may chance pa po ba maayos? kaya nyo ba maayos? So, sasabihin lang po ang totoong legit blood. Titingnan natin hanggat hindi, hanggat hindi na namin sinusubukan, ay hindi po namin masasabi na maayos namin to. So, may iba kasi, na, magaling ba kayo, sir? Magaling kasi may nag-PPM sa atin dyan eh. Magaling ka ba, sir? ba Kaya mo ba ayusin to? Huwag tagagantong lugar siya. Kaya mo ba ayusin? Sasabihin ko, hindi ko ba po masasabi hanggat hindi ko pa nakikita ang board at sinubukan ayusin. So, lahat po yun is nagdedepende. Hindi, hindi po kami nagbibigay na 100% na okay, maayos namin yan. Paano, halimbawa, nagbanggit kami nun, tapos hindi namin naayos, at is medyo sasama pa loob nyo. So, sana dito sa topic natin, nagkaroon kayo ng idea, yung mga reason bakit hindi naayos isang laptop motherboard or laptops. So, ayun lang guys. Maraming salamat guys at please don't forget to like and subscribe no simple lang yung content natin no pero makabuluhan to guys sana nag-enjoy kayo sa video natin ay lang guys maraming salamat this is just Enzo and bye bye see you on my next vlog